So guys, welcome to my channel. Ang ituturo ko ngayon kung paano ang connection sa kagura ng niyog. Gamit tayo ng motor washing na 120 watts, 9 microfarad. Kapasitor natin 9 microfarad. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ang connection. Ang washing natin may out na tulong linya, reverse, forward, line 1 at saka kapasitor na 9 microfarad. So itong dalawang hilo i-connect dito sa kapasitor. Itong pangalawa dito. So okay na guys ang kapasitor, na-connect na. So dito na naman tayo sa cord papunta sa 220. Dalawang wire guys, linya papunta sa 220. So at itong itim, line 1, i-connect natin dito. Pagkatapos line 2, pili lang kayo dito guys sa dalawang linya, reverse, forward. Pwede dito sa reverse, pwede din dito sa forward. So para sa akin dito i-connect. So lagyan natin ng electrical tape. So tapos na guys, tapos na ang connection. Ito na. So isasak na natin sa outlet. So kailangan ito guys para hindi umikot yung body ng washing. So subukan natin guys. So yun, umikot na. So madali lang guys. Kapasitor, isa lang kapasitor, okay na. Yung connection madali lang guys sa mga baguhan dyan. Sana nagustuhan itong video ko. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Hanggang sa sunod guys, sana nagustuhan niyo ang video na to.